Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Sass Rogando Sasot ng For the Motherland Vlog at nandito po ako ngayon sa The Hague, Netherlands. At Happy New Year po sa inyong lahat. At para sa unang episode ng For the Motherland Interview sa taong 2018, kasama ko po ngayon ang napakainit na at napaka-controversial na kawani ng gobyerno, ang nag-iisang presidential spokesperson at bagong presidential spokesperson na si Roque. Kamusta po kayo, Spokes? Happy New Year po. Happy New Year, Sass, at sa lahat ng nanonood sa atin. Happy New Year, nasan man kayo. At syempre, okay naman tayo dito sa Pilipinas. Masaya naman ang Pasko at ang ating bagong taon. Bagamat napakadaming abiryang nangyari dito sa ating bayan, no? Pero alam mo naman ang mga Pilipino, no? Kabahagi na yan ang ating kasaysayan, kabahagi na yan ang kultura natin. Ang dami talagang mga sigalot, pero tayo palaging bumabangon pagkatapos ng sigalot. Spokes, unang tanong ko, kasi I think, dun sa pagiging role ng presidential spokesperson, I'll get down to business kasi ganyan kami dito sa Netherlands. Business ka agad. Yung pagiging spokesperson, can you please tell us what the job entails? Kung ano yung mga responsibilities involved, how do you prepare your day, at iba't iba pang and anything about being a spokesperson. Kasi I'm sure marami po sa amin na hindi po namin alam talaga kung ano ba talaga yung job ng pagiging spokesperson, ano yung kanyang task and responsibilities. Well, unang-una, yung spokesperson ng ngayon, no, sa Malacanang at saka ito sa akin. Spokes, sandali lang. Lumapit po daw kayo sa, or lakasan nyo na lang yung boses nyo kasi ayan. nahihinaan lang sila. Oo, nahihinaan po kasi sila eh. Ayan. Okay na? Okay na ang volume? Sandali lang, ito-check ko lang. Mahina po daw ang mic. Sandali lang ha. Ayan. Or lakasan nyo na lang yung boses nyo, Spokes. Oo, lalakasan ko talaga yung boses ko, no? Pwede na yan? I think na lang meron tayong booming voice. Oo. Sige po. Yeah. Well, unang-una, ako ay isang miyembro ng gabinete ni Presidente, no? So, ibig sabihin niya, ako po ay alter ego, no? Lahat ng aking pananaw, lahat ng aking pananalita ay pananalita at pananaw din ng ating Presidente, no? Yan yung ibig sabihin ng alter ego, no? Now, kaya naman nagkaroon ng spokesperson kasi ang Presidente napakadaming responsibilidad, no, sa lahat ng mga nanunungkulan sa ating gobyerno. Bilang spokesperson, kapag hindi po pwede ang Presidente, ako nagpapahiwatig sa ating mga mamamayan yung mga ginagawa ng Presidente, yung kanyang mga programa, yung mga kanyang mga mensahe, no? So, medyo malawak ang katungkulan ng spokesperson, no? In effect, ikaw ay hindi lamang bibig ng Presidente, ikaw ay tulay din ng Presidente sa taong bayan dahil ikaw ang nakababad, no, na bibig at mukha ng Presidente. So, paano ang aking ginagawa, no? Paano aking ginagawa sa aking katungkulan, no? Well, unang-una, ang primary na ginagawa ko ay meron kaming 3 beses, isang linggo na regular press briefing dyan sa press briefing room ng Malacanang, no? Yan ay ginagawa namin every 11 o'clock in the morning, no? Now, bago kasi mag-press briefing, napakadaming mga preparations dyan, no? Doon sa aking staff, I have 15 people, ang tawag sa kanila content. Content? 15, yes, content, no? Yung content na yan, ang ginagawa nila, naangalap sila ng mga balita, radyo, TV, internet, at gumagawa sila ng top 5 news, no? At nagsasabi sila kung anong sa tingin nila ang dapat na maging posisyon ng Presidente, no? 2 beses isang araw yan na nagbibigay sila ng advisories, no? Bukod pa dyan, ang presidential management staff nagbibigay din ng mga kinalap na balita ng iba't ibang ahensya ng gobyerno
na siya ang binabasa ng presidente. No? Okay. So kung ano yung ibibigay sa presidente, nabibigay din sa akin, pangatlong briefing yan. At bukod pa dyan, meron pang mga private contractors, no? Ang PCOO, na nagbibigay din ng top 10 news, no? Morning and afternoon. No? So, apat na briefing ang nakukuha natin dyan. No? At bukod dyan, siyempre ako mismo, bago mag-press conference, dapat alam ko na ang balita. No? At siyempre, ninanais din natin na iparating ang mga mensahe ng presidente bukod pa doon sa mga balita na dapat bigyan ng reaksyon. No? So nagkakaroon din kami ng parang news, kumbaga, meron din kaming news briefing ng miyembro ng content, ano yung mensahe pararating sa taong bayan. Spokes, tanong ko lang, nung naging presidential spokesperson ba kayo, ano ba, yung miyembro ng content ba, yun din ba yung miyembro ng content nandun pa si Spokes Abelia? Or nung nag-umupo kayo, nagkaroon na uli ng panibagong mga members? Wala po akong pinalitan kasi naniniwala ako, mas mabuti na yung mga datihan dyan dahil sila yung mga career, no? At in fact, marami doon ay hindi lang panahon ni Abelia pa, panahon sa simula, no? May mga taong gano'n, no? For instance, yung mga naghahanda ng PMS, Presidential Management Staff, talagang kariri ang mga Presidential Management Staff at talagang ginagawa na nila yan para sa lahat ng presidenteng nanilbihan. No? Okay. So, wala akong ginalaw sa sistema. No? Hinayaan kong yung mga veterano na ang dumalaw. Pero, hindi ka naman makarelay dyan. Okay. Kasi syempre, ito yung aking mga perspektibo at pananaw. Ako isang abogado, naging law professor. Yeah. So usually, bagamat may mga suggested palace positions, no, mas ginagawa kong legalistic yung mga palace statements kasi yan naman ang gusto ng presidente. Yeah. Yung sinabi niya sa akin nung ako'y na-take over, do what is right, do not die, and give them the proper legal framework. No? Kaya talagang gusto niya abogado ang maging spokesperson kasi abogado siya, medyo pag siya gumagalaw, hindi ata na-emphasize yung legal aspect. 100% of the time, ang presidente always enforces policies within the framework of existing laws and the Constitution. And sinabi nyo nga po, parang as I infer sa sinabi nyo, Spokes, na kaya kayo kinuha ni presidente dahil gusto niyang ma-emphasize yung legal dimension nung kanyang mga ginagawa. Did I get it right? Okay. Correct. Hindi masyado na-emphasize ata na lahat ng kanyang pang-araw-araw na ginagawa dahil katukunan niya sa patungkulan niyang legal. No? For instance, bilang isang presidente, talagang trabaho niya na panatiliin ang peace and order ng ating bayan. Yeah. Na bigyan ng solusyon yung problema sa droga. No? Hindi naman yan tripping lang. Obligasyon na legal yan dahil ang katungkulan ng presidente talaga is to implement the laws, including yung Dangerous Drugs Act natin. Yes. No? At saka yung laws against graft and corruption. Sir, may babalikan lang ako sa sinabi ninyo kanina about dun sa role ng isang presidential spokesperson. Kasi sabi nyo kanina, Spokes, na lahat ng sinasabi ninyo ay opinion ng presidente kasi nga kayo yung mouthpiece. Ngayon, may mga issue kasi na minsan, may mga paano nyo po nahihiwalay yung personal opinion nyo po saka yung masasabi natin na opinion ng presidente? Is it... Napakadaming personal preparation po ang ginawa ko dyan. Kasi bukod dun sa mga veterano, meron din ako mga staff na galing sa Kongreso. No? Ang trabaho naman nila, bago pa kami umupo dyan, gumawa kami ng index ng lahat ng mga sinabi ni Presidente sa iba't ibang issue. So, drugs, meron kaming index, kailan niya sinabi, constitutional reform, anong sinabi niya. No? So, ibig sabihin, napakalaki din ng preparasyon na ginawa namin para masigurado na hindi ako nagsasalita na nagbibigay ng personal opinion ko, kundi opinion na ng presidente. So, chances are, walang issue na may posisyon ang presidente na hindi ko alam kung anong sinabi ng presidente. At halos lahat ng ating mga sinasabi na posisyon ng presidente ay base talaga sa sarili niyang pananalita. So, kinakailangan din nagpe-prepare. Spokes, paano kung ano? Kasi syempre, iba yung pag nandiyan kayo, nakasalang kayo doon sa
ano ba tawag ng presidential spokesperson hall? Ano ba ta? Yung sa, yung Briefing room. Yung briefing room, sorry. Nakalimutan ko na yun. Yung briefing room, syempre iba doon, tapos iba din pag halimbawa, na-ambush kayo. Or, na ano yun, pag na-ambush ba kayo, sir, tapos pag nagsalita kayo, are you speaking as Harry Roque, as a citizen, or are you speaking as Harry Roque spokesperson? Kasi ganun nagkaroon ng, di ba, I'm gonna be frank, kasi doon nagkaroon yung issue Hindi dun sa sinasabi nyo doon sa briefing room, kundi yung sinasabi nyo pagkatapos ng briefing, when you are being candid with the media, na may mga sinasabi kayo, halimbawa, yung sinabi nyo na itututor si Mocha, and a lot of us, including me, you know, we were really angry kasi nga parang, you know, we didn't take it really well yung pagkasabi yung ganun. So pag ganun mga eksena, sir, how can we separate your personal opinion doon sa opinion ng presidente? Kasi you're still the spokesperson during that time. Well, let me make a distinction, no? Na talaga kasi ako, bilang spokesperson, 27 of November. Okay. Now, of October. Pero, I took my oath November 6. What you were referring to was an incident between 27 and October 6, no? Before I took my oath. Okay. After I took my oath in October 6, I ceased to have a private personality. Anything that I say, public, private, has to be the statement of the president. Kaya nga sinabi ko, after I took my oath and entered my post, I ceased to be Harry Roque, my personal opinions ceased to be relevant as far as my position is concerned. And there is no more distinction between my private and my public views. So ito yung, halimbawa ito yung issue ng pandesal, yung hollow blocks. This happened before you took your oath. That was before November 6. It was, okay. So, ayan ha, malinaw ngayon sa amin na from November 6 onwards hanggang matapos yung pagiging spokesperson ninyo, everything that you will say, spokes. Kasi I think yun yung kasing parang naging pangamba rin namin. Kasi we all know, spokes, na you are a very opinionated person. I think everyone knows that. Na, you know, yes, I think the president knows that too. No? Kaya nga nung inalok niya sa akin, sabi ko, naku, magkakaproblema tayo sa president. No? Pareho tayong mainit ang ulo, pareho tayong highly opinionated, pag tayo nagsama, sasabog tayong dalawa, and I will be a liability to your administration. And sabi naman niya, di bale, dami na akong assets, hindi liability. So, parang the president knows that I'm highly opinionated, but also the president knows that I've been a professional lawyer for the past 25 years, and he knows I'm a pro. So, the moment I officially entered into this post, I know what my responsibilities are. I know the parameters. I cease to have personal opinions. To be fair with you, spokes, you know, sa briefing room, you know, I can see why the president really, assigned you the role and gave you the task. Yun nga lang nagkakaproblema minsan, yung mga side comments pag wala na sa briefing room. But as you said ngayon, spokes, is yung naging issue noon, you said those before you became officially the spokesperson of the president. Correct. There was parang trial period kasi. Okay. And I wanted to see too also if I can do it, knowing how challenging the task is. No? Kasi nga, parang ang tagal-tagal kong public figure myself, kaya ko ba nabitawan yung mga personal na paninindigan ko? I also had to see. And ang naging conclusion ko, although I only had about a week of trial, kumbaga, was kaya naman. Because as a lawyer, ang role ko naman talaga is to represent clients. And when I represent clients, I advance the client's interest separate from my own personal interest. So I came to the conclusion after the trial period, it's no different from lawyering. In fact, it's almost like lawyering because you address the public on behalf of a principal. Ang pagkakaiba lang sa lawyering, I have a client. No? Well, the president, for all intents and purposes, is also a client, except that my paycheck comes from the people. Yes, exactly. Tanong ko lang, spokes, kasi, you know, hindi naman lingid sa kaalaman ng marami na, you know,
you had you supported a different presidential candidate noong 2016, tapos you even questioned some of the policies of the president, and you even doubted nga yung panawagan for federalism. Ngayon, how are you gonna sa ngayon, sir, and I'm sure alam ni presidente yung positions niyo before, kasi hindi naman lingid sa kalaman ng marami na the president doesn't care if you're 100% with him or not, so long as you can do the job. And I think marami siyang na-appoint na, na medyo sabi ng bakit yan. Pero, given we have to trust the wisdom of the president, we have to give at least the benefit of that doubt na ganun yung kaya na-appoint. Like, for example, we know na you had these divergent policies. You even criticized the president before, for example, yung sa war on drugs. But at the same time, like, you've been a very vocal critic ni Laila de Lima, for example, sa Congress. Ngayon, sir, how are you gonna reconcile yung mga divergent positions nyo noon when you were not yet a presidential spokesperson, and right now na presidential spokesperson na kayo? Well, as I said, now that I am the presidential spokesperson, a member of his cabinet, my personal opinions became irrelevant. As spokesperson, I can only espouse the position of the president. And ako naman po, wala po akong tinago kay presidente. Nakilala niya ako at ibinigay ang pwesto despite the fact na alam niya na ibang sinuportahan ng presidente. Pero it matters na yung presidente yung sinuportahan ko, hindi siya nagagalit. Kasi I don't think he will ever get anyone who supported Marojas or Expo for that matter. Yeah. Talagang hanggang yun. Bilanggit mong Grace po, sasabihin niya, kaya ako tumakbo dahil mali yung desisyon ng Korte Suprema, and that's one of her commonalities because I also criticized the decision of the Supreme Court on Grace Po's being a national board citizen. Na pagdating sa issue, alam mo kasi, kilala ko lang si Presidente, even if I did not support him, kasi naman, napaka-late niya nagdeklara. And I met the President in the context of investigating the double death squad. Yeah. So I went to formally investigate. I was able to confirm the existence of the double death squad, but I found absolutely no evidence linking then Mayor Duterte to the double death squad. And that's why I declared formally in a press briefing that I saw no evidence and received no evidence implicating then Mayor Duterte to the double death squad. On that same event, as my guest in the forum, contradict. I will prove that Mayor Duterte is behind the double death squad. Yeah. That's when the president's dislike for Laila de Lima started in my own program, in my own activity. Pero ako, I was being annexed. Wala talaga akong nahanap na ebidensya. So I reported this to the bishops, I reported this to civil society. And that's, of course, when we began our collaboration. After that, merong isang periodista na pinakulong ng dating kalaban ni Mayor Duterte, si Speaker Nograles, dahil dun sa burlesque incident. Yeah. So, siyempre, kahit pa paano, sinuportahan naman tayo niya dahil nakulong yung periodista, linabanan natin sa UN Human Rights Committee, and we were able to declare that criminal libel because of this burlesque incident is contrary to freedom of expression. And that's how, I really knew President Duterte. Had he declared from the very beginning, I've always maintained na ang pinakamagandang, magaling na presidente ay yung maraming karanasan bilang isang local executive. Kasi ang bayang Pilipinas naman, isang malaking syudad lang yan. Yes. Kung anong problema sa syudad, yan din ang problema ng bayan. Kaya lang alam naman natin na Enero na siya, tapos meron pang insidente. Nagkaroon ng pagkakataon na pwede akong bumaliktad at bumaliktad nung malinaw na matatalo yung kandidato ko at mananalo siya. And he knows this. Yeah. Ang sabi ko sa kanya, ako, Mayor, hayaan niyo na ako dito, alam kong patalo na kami, more reason why I should stay with him because I know he's bound to lose. Ikaw naman, pag nanalo ka, alam mo naman, kaya alam tayo hindi nagkasundo na suportahan kita, masyadong late yung decision. Nagbigay na ako ng salita ko
doon sa aking kandidato. Sir, So, Harry, this is exactly what happened, no? so Harry, so nung election pa lang, you and President Mayor Duterte talk to each other already. Yes, he gave me votes in Davao. He gave me votes for party list in one district of Davao. I have 15,000 votes in Davao without even campaigning, no? Ang kalaban ko dyan, yung mga kaliwa. Kasi ibang distrito naman ang binigay ni Presidente doon sa mga kaliwa, no? Yes. So I think si President, when I said, meron kasi tayong isang salita, hindi ko mabali yung salita ko, miski ikaw ay later on na kumandidato, no? Hayaan mo na ako. Pag ikaw naman nanalo, pag binigay ko sa suporta ko, alam mong hindi mababali yan salita ko yan. So I think, that's why nagkaroon ng trust sa akin si Presidente. Kasi alam niya na may isa akong salita. Na po pwedeng bumalimbing, pero sinabi ko pa sa kanya, hayaan mo na ako dito matatalo, pag ikaw naman nanalo, ikaw suportahan ko. At least alam mo, pag ako nagbigay na aking suporta, hindi ko babawiin yan. And I think, kasi I read before yung sinabi na dating Chief of Staff ni Presidente na the President values loyalty. And I think na you demonstrated doon na, you had the chance to jump ship, but you didn't. So, maybe, Meron akong kasama na siya bumaliktad. Hindi siya malapit ngayon kay Presidente. So, yun ang isa kay Presidente. Ayaw na ayaw niya yung mga balimbing. Yeah. So, dapat maging tapat ka sa iyong paninindigan at mabuti, no? At magkaroon ng paninindigan. Yung importante sa kanya. Kasi pag bumabalimbing ka, ibig sabihin, wala kang paninindigan. At hindi ka pwedeng bigyan ng tiwala. So, mapunta ako dun sa how is it working? Kasi I think a lot of the viewers right now would like to know how is it working with the President? Is he a very tough, let's say, manager? Kasi the President is a manager. Is he a very tough manager? Is he a very demanding manager? How is he like? Well, simulan natin sa kanyang pribadong akwasyon, no? He's like really a tatay. He is so fatherly na wala, you can't help but really like him, no? And he's so gentle in his ways. And he's so humble. Alam mo naman, nakita mo naman kung paano yung Presidente. Ito, ayon na tatawagin siyang Mr. President, kaya ang gusto niya mayor. Hit na hit niya yung mga protocol, no? Minsan talaga nightmare ng protocol officer dahil ayaw sumunod sa protocol, no? Pagod yung natapos na IPEC, hindi napunta dun sa dinner kasi pagod na siya sa sosyalan. At kinakain niya tuyo. Sa lahat ng mga pagkataon na nakasalo ko sa Presidente sa kainan, palagi may tuyo. Kahit ano pang makarapong pagkain ng isi-serve, nagtutuyo yung ating Presidente, no? So, ganun siya, no? Kaya, you feel inspired to serve him kasi totoong tao. Now, pagdating naman sa management skills niya, alam mo, ang style niya is, binigyan kita ng katungkulan, gawin mo yung katungkulan. I think he gave the same mandate to everyone, no? Exactly. Do what is right and do not lie. So, alam ko na tinitignan niya palagi ang trabaho mo. No? Hindi siya maghihimaso kung sa tingin niya tama ang gawa mo. Minsan, dahil ganyan ang kanyang polisiya, nagugulat na lang yung mga nanindilbihan kasi sinisipat na sila. No? Ang dami kasi na napakalalapit sa kanya, di ba? Yeah. Sueño, Presidente ng Mayor Duterte for President Movement, si Lavinia, spokesperson niya ng eleksyon. Yeah. Yung DAP chairman ay talagang diehard PDP laban, no? So, minsan, yun na nga, no? Mag-ingat ka rin. Dahil kinakailangan, talagang ginagawa mo yung katungkulan mo, wala kang kabalastugan, kasi hindi ka naman bibigyan ng chance. Ganun siya. So, he made wary na kapag ikaw ay gumawa ng pagkakamali, baka wala nang balikan. So, si President, as I infer from you, Spokes, ay hindi siya micromanager. So, pag binigyan ka niya ng task, he will give his full trust to you na gawin mo yung trabaho mo. Correct. Except iba ako kasi spokesperson ako, no? Yeah. So, siguro may mga 5 pagkakataon na, o 6, no, na talagang nagsabi siya, i-anunsyo mo ito. At syempre, wala ka naman choice kundi i-anunsyo mo yon, no? And minsan, yun, natataranta yung mga tao sa palasyo.
Kasi bago ako magsalita, grabe yung vetting na nangyayari, no? Yeah. Dumadaan sa content, dumadaan sa vetting ng mga iba't ibang ehensya. Pero siyempre, pag presidente nagsabi, wala akong choice, sabihin ko yun. Tsipura kayong lahat yan, no? Dahil ako tagapagsalita nga niya, no? Bakit hindi ko sasabihin ang gusto niyang sabihin? Spokes, na ano na ba kayo? Natapik na ba kayo ni Presidente? Na, hoy! Bakit mo sinabi yon? May instance na ba na ganyan? None. Wala pa. Merong isang pagkataon na tingin ko, nagkamali ako. Pero nung sinabi kong sorry po, ang sabi niya, bakit ka sorry? Tama yung ginawa mo at tama lahat ng sinabi mo. Tama yun. Can you tell us kung ano yung incident? Wag na. Masyadong masakit ko sa tao. Masyadong masakit ko sa tao. Pero kasi it's one of those na parang apparently, ang gustong gawin, ang utos nung galing sa PMS, ipasalsal ang issue. Yun ang sabi daw ni Presidente. Okay. Ipasalsal, which is parang a Visayan word. No? Yeah. Ako naman, I took it dahil pinadala sa akin yung dokumento to say it, no? To declare. So I did. And then of course, maraming reaction kasi kakampi din eh. Yeah. Natanggal na yun, no? So, actually, I said, okay, kung mali ako dahil ang kinakailangan pasalsal, which is different from i-anunsyo, yeah. I went to him. I said, I'm so sorry. Sabi niya, hoy, ba't ka magsusorry? Tama yun. Tama yung ginawa mo at tama lahat ng sinabi mo. So, yun. Sabi ko naman, well, kaya alam ko na President watches. Because he knew exactly what the incident was about. So, and he'll tell you kung tama ka o mali. No? So, Spokes Harry, kasi, a lot of people are saying na the president is a dictator. Pero sa nakikita ko sa inyo ngayon, kasi, you are working with him. Have you experienced na he is, as a co-worker, as your boss, do you see any semblance na, he's abusing his power over you? Kasi kung sinong makakaranas, kasi for me, kung sino una makakaranas ng abuse of power, it will be the people under him. Do you feel na he's been doing that to you or to any government worker? Sometimes I wish. Sometimes I wish you would just tell me what to say on all the issues. That would make my job easier and less stressful. Nako, Spokes. He's not the type. He is not the type, I tell you. Kinuha kita. Sabi ko sa akin, kinuha kita kasi nagkakaintindihan tayo. Naintindihan mo ako paano ako mag-isip. So yun, magsalita ka dahil alam ko paano tayo mag-isip. So ngayon, nasa sa'yo na yun, no? Talagang estimahin mo kung ano talagang iniisip niya. Kaya ako naman, I don't leave anything to chance. Yeah. Kaya kinonekta ko yung mga posisyon niya on the different issues. At hindi naman marami ang issues na yan. Yeah. Konti lang yung issue na yan. Kaya alam ko, for instance, nagbago siya ng posisyon on same-sex marriage. Yes. Alam ko yan. Yeah. Kasi ang unang declaration niya, bakit ayaw niya magpapakasal? Yeah. Diba? Yeah. Hindi mo magpakasal ng lalaki sa babae sa babae, no? Siguro pwede civil union, no? Pero nagbumaliktad siya sa Davao at sinabi niya, suportado niya ang same-sex marriage, no? So may ganun akong index, no? Yeah. So ngayon, sa same-sex marriage, binago ko na kasi nagkaroon na siya ng later declaration na pabor na siya sa same-sex marriage, no? Ang umaayaw naman, si Congresswoman Roman. At sabi ko, hindi ko na maintindihan yan. No? Kasi kasama ko si Congressman Roman, ang sabi niya dati, kaya ayaw niya rin ng same-sex marriage para it's too revolutionary. Yeah. One step at a time. So, para mas madali maipasa. Oo, mas madali maipasa. Pero with this kind of support from a president who is supposed to be, chairman of the supermajority in the Senate, why not push for it? No? Dahil nabago na yung deklarasyon ng presidente na he's for same-sex marriage. Ako kasi, Roque, naiintindihan ko yung position ni Geraldine. Kasi parang, pursue the path of least resistance, kumbaga. Kasi, we both came from the same background. We both came from the civil society groups. And we know na, there are things na talagang mahirap ipasa sa Kongreso. And you really need to change a lot of things to tone down. Yeah. I just use that as an example of an issue where the president
has changed his position Yeah. pursuant to my subject matter index. No? Yeah. So he does change positions, and that's one of them. Ano, spokes, kasi, the president, ako kasi, ang basa ko kasi sa presidente, he loves, reading his thoughts out loud. Na kahit hindi pa yung final position niya, he loves, just talking about it, kahit hindi pa yun yung final position niya. And then, Correct. di ba? Oo, How difficult it is to another handle... example. I'm sorry, sir? Yes. Yung RevGov is Yeah. another example. Yeah. No? Sinabi niya yan, nagagamitin lang niya pag naghihingalo na yung bayan. Hindi naman niya sinabi na gusto niyang mag-RevGov dahil gusto lang niya, no? So he was talking about RevGov in self-defense. And mabuti na lang, this is an issue where he has been consistent. Na kung wala namang pangangailangan, hindi siya magre-resort sa isang revolutionary government. And I Alam think... kasi, I guess my background as an academic helps me in this job. Kasi parang I footnoted basically what he said. So anything that I say, I can refer to the specific date and time when he said it and where. So that's how I protect myself against allegations nga and criticisms that I'm saying my personal opinion and not the president's opinion. Sir, sisegue na ako sa isa next topic. Kasi hindi naman siguro lingid sa kaalaman nyo ngayon na mainstream media is facing a crisis right now. There is a malaki ang distrust nila sa mainstream media, especially coming from the supporters of the president, kahit kami. Kasi nga yung ginawa ng mainstream media noon kay Pangulong Duterte noong kampanya, it was really horrible na mas pinapaboran silang kandidato over Duterte, and parang nawala yung pagiging objective nila noong election. And after the election, we saw a lot of news na talagang slanted against the president. Ngayon, you are the presidential spokesperson, and we know na una, nagre-relate kayo sa mainstream media, the Malacanang press corps. Pero at the same time, right now, there is a new platform for disseminating information. Ito yung social media. Correct. And meron ka mga vloggers dyan. Halimbawa, the top political blogger na si Mocha, tapos si Thinking Pinoy, tapos may Mindanation, tapos itong vlog ko, tapos meron din yung sa LP Align. We all know na we are entering a new era in information dissemination given itong power ng social media. As presidential spokesperson, sir, how are you gonna adjust to this new situation na hindi na may incorporate yung social media sa pagpapakalat ng information? Kasi especially na, it's a very... Yeah. Mainstream media is in the internet. Yung natin is the most popular media of 4 hours on the internet. And they only spent about half the time on TV because TV and radio used to be dominant. Yes. Pero sa mga pag-aaral, hindi naman nila kinwantify kung ano yung source of news ng mga tao. Yeah. Siyempre, yung lahat ng mainstream media are also on the internet. Yeah. In fact, they're predicting that the newspaper is a dying industry, no? Yeah. Kasi why bother, no? Why bother buying a newspaper that's printed, that requires trees to be cut, when you can get the same information, no? So, it's not true that mainstream media and the internet, no, internet communication are separate, modes of transmitting information. Because mainstream is also in the internet in the same way that social bloggers are. Yeah. So ako, malinaw ako na dahil as a long-time advocate of freedom of expression, like the president, the president actually declared in the last Christmas party of the Malacanang press corps that the media is not our enemy. They have their own perception. We have our own perception. And, sabi nga niya, is the important thing is that we respect each other's perceptions, no? And we serve the people. No? So, sa akin, everyone is equally important because when we talk of freedom of expression, it applies to all, not just the press. Okay, sandali lang ha. Spox, sorry, Roque. Lilinawin ko yan. Freedom of expression applies to all kahit
traditional journalist ka or blogger ka. Correct. There is no distinction. In fact, ang tingin ko sa internet, napaka-importante kasi yung teorya ng freedom of expression, malalaman lang natin ang katotohanan kung mayroong malayang merkado ng mga ideya. Itong internet ang nagbigay buhay doon sa tinatawag nating free marketplace of ideas. No? So sa akin, lahat yan dapat ma-input sa ating internet dahil that's the free. Yan yung, kumbaga, manifestation ng free marketplace of ideas. So lahat ng mga information na binibigay ng vloggers, ng mga periodista, ng mga pribado, mga mamamayan, lahat yan ay importanteng inputs dito sa free marketplace idea kung saan kukuha ang taong bayan ng mga inputs para malaman nila kung anong katotohanan at kung alam nilang katotohanan, magkakaroon sila ng mga personal na opinion at paninindigan na kapag pinagsama-sama, magiging public opinion na alam natin ang pinakamalakas na instrumento para bantayan ang mga gobyerno. Spokes, I have to thank you for saying that kasi nga, di ba, we started on a wrong foot noong, nagkaroon ng tension talaga na, the bloggers with you kasi nga may mga nabitawan kang salita na hindi namin natanggap. And I'm really grateful na you're saying it right now na you consider bloggers as a part, kahit yung ibang, social media influencers, bloggers, etc., as part of the fabric of the landscape ng nagde-disseminate ng information. So, alam mo, Sass, yung aking professional na buhay bilang abogado, talagang inalay ko yung buhay ko para sa malayang pananalita. Ang aking mga kliyente, hindi lang mga periodista ang dinidemanda ng libel, pati mga vloggers. Okay. At yung mga vloggers na aking kliyente, hindi lang sa Pilipinas, yung mga kinukulong na vloggers sa Thailand, I spoke sandali na wala kayo. Sandali lang po at ikokontakin ko po ulit si Spoke Sari Roque. Sana po ay nag-enjoy kayo sa aming usapin. Marami pa po pag-uusapan. Sa mga kakarating lang po, napag-usapan po namin ni Spokes Harry Roque, yung pagkakatalaga niya bilang spokesperson, yung issue between bloggers and mainstream. Ayan. Nakabalik na si... Ayan na. So, yung mga dinidepensahan ko, hindi lang mga mamamahayag. Although, marami talaga silang mamamahayag na dinidepensahan ko dahil sila ay dinidemanda ng libel at sila ay pinapatay, no? Pero napakadami ko ring vloggers na kliyente dito sa Pilipinas. Naalala mo yung vlogger na dinimanda ni Willie Revillame, no? Yeah. Tapos yung mga pintor na gaya ni Medeo Cruz, no? At yung mga vloggers sa bansang Thailand at sa Vietnam. Sa Thailand kasi, sabihin mo lang na nagkasakit ng presidente, krimen na yun. Kasi no? Sabihin mo lang na nagkamali ang hari, krimen na yun, no? At sa Vietnam talaga, kinukulong ang mga vloggers kasi kapag malupit ang isang lipunan at talagang natatakot sa katotohanan, walang periodiko. Lahat ng periodiko ay state-owned. So ang tanging pamamaraan para maparating ang katotohanan sa taong bayan through vlogging, no? Yeah. So, alam mo, sa totoo lang, masakit talaga yung nangyari kasi bumabati ko sa akin mga vloggers. Samantalang, kasama po ako doon. At kinukulong ka at pinapatay ka, sa akin ang punta mo, hindi lang sa Pilipinas, yung sa Thailand, sa Cambodia, at saka sa Vietnam. No? So sabi ko nga, Beto, talaga bang tama itong aking paninindigan sa malayang pananalita? No? Sabi ko naman, syempre, tao tayo, nasaktan. Pero sabi ko, naniniwala pa rin ako na tama yan. Kasi kung hindi naman tama yan, di paano naman makakalap ng katotohanan din yung mga Pilipino at ibang mga mamamayan? I think Spokes Harry, I think the way yung kasi karamihan dun sa mga nagalit, including me, I think we just took it, na meron kaming nakita na you credited more the mainstream media for the success of the president instead yung mga, for example, the fighters na sa social media noong election. So I think that's the kasi yun yung naging dahilan kung bakit talaga marami nagalit sa inyo, including me. Di ba? Misunderstanding lang yun. Kasi all you have to do is to read the Inquirer. Alam mo, 2 buwan pa lang ako, 4 na editorial na sinulat ng Inquirer dapat sa akin, no? So alam ko yung sama ng loob ng tao sa mainstream media.
Pero sa akin, paano naman malalaman ng tao ang kasinungalingan kung hindi mo sila bibigyan ng kasinungalingan para malaman nila kung anong katotohanan. Yeah. No? So, sa akin, siguro kasi nangyari doon, mabilis ang tanong pagkatapos ng press con, siguro incomplete yung mga sagot ko at out of context. No? Yeah. Kaya tayo nagkaroon ng misunderstanding. I think the problem din kasi, Spokes Harry, sabi ko kanina, you're a very opinionated person. And I think you know that sometimes it can get you into trouble. Kasi parang din kay si Presidente kasi na you really speak your mind, na parang uncensored, na parang kung ano yung biglang pumasok sa isip, you speak it, just like the President. And that's why meron tayong constitutional commitment to freedom of expression. Talaga dapat ganun. Hayaan mong lumabas lahat ng ideya. Hayaan mong maglabanan ng mga ideya nang ang tao'y makapili kung anong nais nilang paniwalaan. Ano masasabi niyo, Sir Harry Roque, sa issue na, kasi issue ito, hindi pa kayo spokesperson, na the traditional media is trying to prevent, like for example, bloggers to cover the same event na nandun sila. As a lawyer, as a fighter ng freedom of expression, do you think na kailangan may mag-monopolize ng coverage ng isang event? Or should an event, especially sa political event? Ang tawag nga, free marketplace of ideas. So bakit mo ililimita yung karapatan ng iba? Free market means you allow everyone to disseminate information. So ang stand nyo po niyan, anyone who could help in disseminating information should be given, or not should be given, their right should be respected to disseminate information. Otherwise, we will not have a free marketplace. It will be a controlled marketplace by media. Thank you so much. I think maganda nag-uusap tayo ng ganito kasi nalilinaw natin yung issue. Kasi, we, because of some of your statement, we think na mas napapaboran yung traditional media. Pero it's very good na you are pro freedom of expression for everybody. Ikaw naman, Sass, di ba? Nung una tayong nagkausap na nandyan ako sa Hague, sabi ko, salamat. Kasi binubuhat mo ako pag inaatake ako ng mga dilawan. Kayong dalawan ni Mocha. Kaya malaki ang utang na loob ko sa inyo. Yung talagang bugbog sarado ko ng mga dilawan sa internet, isang retweet lang o isang reposting nyo lang, parang bawi-bawi na ako dun sa ating mga kalaban. No? Pero I think talagang hindi lang tayo nagkaintindihan kasi alam mo, hindi lang ito advocacy Ito rin yung tinuro ko. Alam mo bang nagturo ako ng isang elective, siguro mga 10 taon ko rin tinulo, ang pangalan, Freedom of Expression. At pag ako'y naimbitang magturo sa mga foreign universities, and I've taught in Australia, I've taught in the US, it's not just human rights that I teach a separate course on freedom of expression. Kaya alam ko yung mga jurisprudence on freedom of expression sa Europa, sa Amerika, at saka yung mga issues ngayon sa online communication. Spokes, pupunta na ako sa isang napakainit na issue na nadawit din yung pangalan ninyo. Yun yung issue ng Dengbaksha. This issue, ano pa kayo nito? Nasa kongreso pa kayo nito. There were issues na nagalit kayo kay Ubial, na hindi niya itutuloy yung Dengbaksha. Pero I read somewhere na nagalit kayo because she was flip-flopping. Tapos, there was also an issue na, I think it was Lea Chon, na he said na pinipigilan niyo po daw siyang magsalita. Parang during that time na nagde-deliberate about Dengbaksha. Can you tell us your side? Kasi we also would like to know your side, about Tama yan, Ubial, isa rin sa dahilan ko. Kasi flip-flop siya ng flip-flop on 2 issues. Kung nagkaroon na tayo ng Zika virus, sabi niya wala. Hindi pala meron. Kakaroon lang ng bago na nagkaroon lang ng Zika virus sa Pilipinas. So it turns out, since 2012, meron na pala. Naka-apekto to sa response ng gobyerno. Kasi sabi niya, binuhusan niya ng 500 million yung Ay, sandali lang po na wala po si Harry Roque. Tatawagan ko po siya uli. Sandali lang po ha. Sa mga katsunin lang po, ito lang po, kakakonek ko lang po ulit. Facebook, I'm sure mas maganda na internet connection, hindi na napuputol, no? Oo. Pero anyway... Ay, Sir Harry, wala pa po yung video nyo.
Wala pa yung video nyo. Paano kaya ito? Sandali, tawagan ko kayo ulit. Ayan na. Ayan. Pork, Okay. ayan. Tapos dun sa back siya, 3 beses siya nagpalit ng kanyang posisyon. Una, inatin niyang pinigil niya, tinuloy niya. So, sa akin, mali yan. Kasi dalawa lang yan. Ay nagbanta sa klusugan ang Dembaksya or hindi. Ikaw, pareho mong sinasabi, depende kung sino nagtatanong, banta o at hindi. So sabi ko, kinakailangan bilang Secretary of Health, meron ka namang paninindigan dahil sino pang pakinggan ng taong bayan? Department of Health. Hindi ang lihim ng Department of Health. Pagdating naman kay Liacson, that's complete lie. Bakit? Alam mo, yung kapatid niya, isa senior member of Congress, na astig, si Congressman Liacson. Si Congressman Liacson delivered a privileged speech against dengue. Unang-una, I did not even sit in many of the hearings on dengue. Once lang ako nag-upo doon, no? Just to pinpoint the fact na nag-flip-flop si Ubyan. So how could I prevent him from testifying? Hindi ko naman ina-attendan. Una. Pangalawa, senior member of Congress yung kapatid niya. Does he really think I'm in a position to prevent him? E nandun yung utol niya na mas-senior sa akin. Sa Kongreso kasi, parang fraternity yan. Seniority count. Pangatlo, I was not the chairman of the Committee on Health. The Committee on Health is always the moderator of the committee hearing. Siya lang makaka-decide kung sino magsasalita, kung sino hindi po pwede magsalita. Ako I'm only an ex-officio member of the Committee on Health. Yeah. So anong karapatan ko na pigilin mag-testify ang kahit sino? So that's a complete lie. And I will tell you now, although I don't sue because of freedom of expression, I'm now contemplating filing charges against Liacson in the Professional Regulatory Commission. No? Because I think it's highly unethical to say at napakadali kong probahan na imposibleng pinigilan ko siya magsalita dahil in the first place, hindi nga ako yung chairman ng committee. I think, Spokes, kasi Dembaksya is a very huge issue considering the number of lives involved. Tapos, parang it was, napaka-negligent natin as a nation. Ako, I don't just blame, one person. As a nation, we put a lot of lives at risk dahil sa feeling natin makakabuti sa kanila yung gagawin natin. And during the time ng crisis, a lot of people were asking, bakit hindi pa nagsasalita ang presidente? He was not yet releasing a statement. The statement comes from you and they were a bit, bit soft. Bakit po ganun yung nangyari? Can you give us, utos ni presidente. It was utos ni presidente. Ang sabi niya, ayaw ko ng finger pointing, ayaw ko ng sisihan. Ang importante, yung mga kabataan at yung mga magulang na hindi dapat natataranta. So yun ang kanyang posisyon. Kaya ganun ang aking linya. We have to remember, I am a spokesperson. I cannot deviate from what he thinks. Hanggang nagsalita na si Presidente. Bakit siya nagsalita? Kasi sabi ko, Mr. President, parang dapat na kayo magsalita. Dahil lalong lumalaki ang issue pag hindi ka nagsalita. So anong sinabi niya? Presumption of good faith. Gagawin ko rin yung ginawa dahil ang sarili kong anak nagka-dengue rin. Yeah. Kahit pagkano pa yan, gagamitin ko yan dahil yung mga panahon naman yun, hindi nila alam ang abirya, no? Pero at the same time, dapat tignan din ang pananagutan. Pero yun naman ang punto namin, di ba, sa mulat-mula. Ayaw ng finger-pointing ng presidente, pero ang linya namin has always been, hayaang matuloy ang mga investigasyon at kung meron dapat talaga maparusahan, parusahan. As I observed from the president, during crisis kasi this was not the first crisis that the president encountered. Like for example, yung yung sa Resorts World, tapos sa Marawi, what I notice is when in the face of crisis, the president is cool-headed. No. And that's why I like him. Alam mo, he could have, number one, dun sa Dembaksya, pwede niyang pinulitika yan. After all, he has no love lost for Noynoy Aquino. Kaya ang sabi mo sa akin, tinanong ko, bakit hindi natin idiin si Noynoy? Siya naman yan. Alam mo sabi niya, pa tayo mamumulitika? May election ba? Wala namang election. At kapag ikay namulitika, di lalong matataranta yung mga magulang. Dahil ang dalawang impression, dinidiin mo na talaga may masamang ginawa, no? Sa talagang ang posisyon niya,
bilang isang mayor, no, kung nandiyan ang vaccine at may problema, mamamatay mga kabataan, at wala naman sasabi ng mga panahon na yun, at talagang napakasama niyang vaccine na yan, no? At saka sabi pa nga niya, no, hindi naman para sirain ng Sanofi yung mga pangalan niya, no? Alam mo, ako nagulat doon sa posisyon na yon. Kasi feeling ko naman, masyadong mabait. Ako, gaya ng posisyon ako ni Duque na at least dapat wag bayaran niyang Sanofi na yan, no? Dahil meron parang kinonsid nila, no? Pero siya, sabi ko, he even said, hindi naman para itago ng Sanofi yan, hindi naman para sirain ng Sanofi yung kanyang pangalan, no? So, alam mo talaga, doon ako humanga kay Presidente. Hindi lang siya cool, pero talagang statesman. Yeah. Kasi nga, pwede niya pinulitika. At marami talagang nakapaligid sa kanya na sinasabi, yung mga dilawan niya, pag tayo nagkamali, hindi tayo pipigilan ng dikdik. So, Mr. President, diktikin din natin siya. And sabi niya, hindi. I think it comes... Niya, alam ko yan, ha? Meron talagang sabi sa kanya. Yung mga dilawan na yan, pag tayo maliit na pagkakamali, dinidikdik natin, dikdikin natin siya. Pero hindi niya ginawa. So Duterte is very Solomonic, as I can infer from you. No, Spokes Roque. Not only Solomonic, but he is really a statesman. Talagang ayaw na niya itong posisyon. Wala na siyang kailangan patunayan. Gagawin lang niya talaga kung ano ang dapat para sa taong bayan. Sir, one of the policy positions na, I don't know kung ito naging factor kung bakit kayo pinili ni Presidente, na pareho kayo ni Presidente, is yung position about US bases. Di ba? Kasi, yes. Diba? Actually, kaya kami naging talagang super close. Kaming dalawa lang at saka si Kapsek. Solid na magkakampi. Nakita niya yan doon sa China nung sinabi niyang we are breaking our ties with the United States. Nakita po lahat ng miyembro ng kabinete nagpanik. Panik po. Kaming dalawa ni Kapsek, maiyak-iyak at pumapalak. You were there, no? You were there in China. I was there. Yeah, you were there. In China. Yeah. Yes. So nakita niya yun talaga na maluluha-luha kami ni Kapsek. Pero yun nga. And of course. Pero yun nga, di ba? Parang I feel na, kasi ako, you know, of course, nagagalit ako because I'm really an emotional person. And then when I was like reviewing your profile, kasi may vlog din naman kayo, di ba? So I was like, tinigil ko yung vlog ko eh. Di ba? Dapat ituloy ko, no? I was reviewing your position. So sabi ko, you know, I think, you know, kasi the president also need people sa cabinet who could support his positions. And one of his most controversial position is against US bases. Diba? Sa kanya nga, mas grabe yung kanya. Gusto talaga niya todong roll, di ba talaga todong rollback. And I think it was also your position, di ba? You were against the EDCAM, you were against the BFA. Yes. Parang pareho kami dyan. Yeah. Sa foreign policy, 100% kaming kapareho ni Presidente. So, ang isa pang sa foreign policy na I think na kinuha ko yan, and one of the people na kasi when mainit ang ulo ko, there were people who approached me. You know, even my readers, you know, I listened to my readers. Sinasabi nila sa akin, a lot of readers, my readers contacted me when the time na I was criticizing you and told me na to see the bigger picture na, you know, there are positions na Duterte and Harry Roque shared. Yung isa nga, di ba, yung US bases. Tapos yung ikalawa, yung ICC, di ba? And we all know na you are one of the few Filipinos na, you know, you are licensed to practice here sa The Hague, sa ICC court, and isa kayo sa mga international lawyers talaga. And recently, sa mga hindi po nakakaalam, kasi this was never really emphasized sa mainstream media, recently, Spokes Harry Roque went to New York for a meeting ng International Criminal Court. And Harry Roque spoke there. Can you tell us what happened during that time? I told them, kaya naman pumayag ang mga bansa na maging miyembro ng International Criminal Court ay dahil sa prinsipyo na tinatawag na complementarity. Na ang ICC ay gagalaw lamang kapag ang lokal na hukuman are unable or unwilling to act on the most serious crimes against humanity. Now, hindi unwilling ang mga korte sa Pilipinas. Dahil in fact, lahat presidente pagkatapos ng niya, whether be ERAP or Gloria Macapagal-Arroyo, So, although meron tayong immunity from suit while they're presidents, 6 na taon lang yan. At pagkatapos ng 6 na taon, pwede ka mapanagot. So, imposible na mag-exercise ng jurisdiction ng ICC dahil ang lokal na hukuman ang dapat
na magdesisyon kung may pananagutan nga ang presidente dito sa sinasabi nilang extralegal killings. Pero alam mo, Sass, dapat wag nating tawagin extralegal killings yan. Yeah. Dahil si De Lima at saka si Chito Gascon, ang definition nila sa extralegal killings, pagpapatay lamang ng mga aktivista at saka ng mga periodista. So, yung drug killings, kung meron man talaga, hindi ELK yan. Okay. Courtesy of Laila De Lima and Chito Gascon, karma nila yan. Karma nila yan. Sila gumawa ng AO-35. Manigas kayo. It can never be referred to as extralegal killing. I think, kasi si Cayetano, he emphasized it sa Senado. I think you were the one who emphasized it in Congress nung panahon na nag-hearing. Yes. So sa isa sa mga sinabi niyo dun sa ICC, I was like reading your speech, yung sinabi niyo na wag magpagamit ang ICC sa mga forces na gustong i-destabilize ang government ni Duterte. And I have to commend you for that kasi kaming mga vloggers noong inintroduce ni Laila De Lima yung idea ng August pa lang last year. We were already voicing our opinion against Laila, and lalo na ako na nakita ko na they're gonna use ICC, and I have to thank you na kasi there is a cabinet level na tao na official na katulad nyo na who voiced it out, and I think you were the alam mo, ang problema kay Laila De Lima, kulang talaga ang kaalaman niya. She's ignorant of what the ICC is. Kasi nga, nagpapanggap yan ng human rights. Election law yan eh. Alam mo kami mga lawyers, parang ding mga doktor, meron kami mga specialization. Ako, international law specialization ko, kasama ang International Criminal Court, International Human Rights Law. Ikaw, election law. Kapag nagpapanggap na may alam, mali. Yan ang nangyayari kay Laila De Lima. No? Hindi niya naintindihan kung ano sinasabi ng tratado. Kaya nga, nung nagsalita ako sa New York, makinig sila. Yeah. Kasi alam mo, yung nandyan ako sa Hague, nung unang beses na nagkausap tayo, inaway ko yung ICC prosecutor. Okay. Kasi mali sinabi niya na on her own mag-iimbestiga. Sabi ko, bakit? Nasaan sa Rome Statute yung pwede ka mag-imbestiga on your own? Yeah. Na walang approval ng ICC. Exactly. Mali yan. Exactly. Sabi ko, makaka-imbestiga ka lang kapag ang lokal na hukuman namin ay walang pwedeng gawin laban sa isang presidente. Kaya nakikita mo yung mga bansang may kaso dyan, yung walang gumaganang mga gobyerno, Somalia. Diba? Ganyan lang yan, para merong pananagutan doon sa mga lugar na hindi makakakuha ng katarungan. Pero Pilipinas, sinahangaan tayo pagdating dyan. Despite the fact na sinira ni Laila De Lima for not like 6 years, 9 years. Diba? Correct. So, mahirap lang talaga kayong little knowledge ba? Yan ang problema kay Laila De Lima. I think yun nga yung mabuti na nandiyan kayo, that you are speaking about it. And pinadala ba kayo ni President doon sa New York? Did he? Yes. Okay. Yes. I said we have to send the message. Okay. Na alam ko sa ganito yan, marami ng bansa na gusto umalis ng ICC. Yes, we know. Dahil ganyan nga ang ginagawa ng ICC na himasok sa hindi dapat paghimusukan. Kapag ang Pilipinas alis dyan, nawala sila ng biggest supporter ng ICC sa buong Asia. Yeah, because we're the only... Tayo na yung I think we're the major, tayo lang ang sa ASEAN, di ba? Nakasama sa ICC. Correct. And Cambodia. At tayo ang, hindi. Nandiyan ang Cambodia, nandiyan ang Japan, nandiyan ang... Hindi, sa ASEAN. Sa ASEAN po. Jordan, yung mga ganyan, no? Sa ASEAN po. Sa lahat naman ng mga bansang yan, tayo ang kinikilala na talagang nagpapatupad ng karapatan ng pagtao. Yeah. Kahit si pang presidente. Kasama na dyan si Presidente Duterte. No? Kaya ang sinasabi ko, siguro may mga namamatay. Sino ba nagsabing bawal pumatay? Yeah. Kung ang pulis naman, papatayin, no? Siyempre, under international human rights law, you can use force if it is necessary, if it is there is necessity. Yeah. Number 2, it is proportional to the threat. At yan naman ang sinasabi natin sa buong daigdig. At kapag nagkamali naman ng police, si Presidente na nagsabi sa mga pumatay kikiyan, kukulong ko kayo. Yeah. At ngayon nga, nagbigay na ng advance information ng Presidente na ako namatay. Namatay tayo. Sandali lang po. Oo. Nagbigay na ng information ng Presidente na
napakadami niya mga pulis na sisisantihin, no? Kasi nga, parang mali ang ginagawa niya. Ay, sandali lang, Spokes Roque, wala pa po, ng presidente yung ganyan? sandali lang po, Spokes Roque, wala pa po yung video ninyo. Sandali lang. Ayan. Naku, pasensya ka na. Talagang Okay lang. yung Facebook, internet. Sandali lang ha. Tulog ang ating internet. Tatawagan ko po kayo ulit, Spokes Roque. Yung mga kakatune lang po, nasa dulo mga topics sa kami. Topic po namin ay International Criminal Court at kausap ko pa rin po ang napaka-controversial na si Presidential Spokesperson Harry Roque at marami po kami pinag-usapan. Sa mga kakatune lang po, pwede po nyo pong i-replay po ito mamaya ang aking interview sa kanya. At kasalukuyan po ko siyang kinokontak uli at paputol-putol kasi, di ba? So, magbibigay lang ako ng recap habang kinokontak ko pa si Spokes Roque. Ayun, pinag-usapan po namin yung kung ano po yung role ng presidential spokesperson, tapos kung paano po niya masiseparate yung kanyang personal opinion sa opinion ng presidente, tapos kung paano po kung yung tension po between bloggers and mainstream media, pati yung tension between Harry Roque and mga bloggers. Tapos pag-usapan din namin po yung controversial issue about Vaxia. At nagbigay din po siya ng mga anecdotes kung paano po sila nagkausap ng presidente about this position. At marami pang iba po. So we are waiting for kinokontak ko po si Harry Roque. Hala, ano na nangyari? Sandali lang po Wait a second. Parang baka nawalan ata siya ng battery kasi phone lang kasi yung gamit niya eh. So, ayun po, mga paglilinaw na sinabi niya, he is in favor of freedom of expression for everybody, bloggers or traditional media or traditional journalists, at naniniwala siya na kung mayroong political event, everyone who can disseminate information, their right to be there at the event, kahit blogger or traditional journalist ka, should be respected. Wala dapat magmonopolize. So this is a good development, di ba? Kasi alam naman natin na we started on a wrong foot, di ba? Kasi nga, merong pagkakainitan. Pero ngayon po, dinidiscuss po namin ngayon yung recent trip niya po sa New York to speak about the position of the Philippines about the ICC, saka po yung hihimasok po nila sa usapin sa Pilipinas, na he was like warning it. So, sandali lang ha, lobat ata. We will wait for him at medyo marami pa tayong pag-uusapan. Medyo marami, mga ilang topics pa. So, yung mga gusto pong magtanong, medyo magtanong po. Sabi ni Sean Erin, paano yung sinabi niyang media ang nagpapanalo kay PRD? I actually already told him about that. Nasabi ko na, we didn't really like it because we know what mainstream media did during that time. Sabi ni April Daniela, very humble ngayon si Spox. Good job, sir. Kasi di ba sabi niya, right now, after ng oath-taking niya, lahat ng sasabihin niya would be a reflection of the president. So baka kaya ganyan siya. Sabi ni Abu Hashir Hingo, mabuhay po tayo, solid ka DDS. Let's unite and support for the good of us. Thanks po Sass, Rogando Sasot and Secretary Harry Roque. So, sabi ni Sara Mercado, may alam si Roque, hindi lang nagdudunong-dunungan. Well, I think naman sa international law, he knows something. So, well, he studied it. So, malamang po may alam talaga siya dyan. So, tingnan natin. Tatanong po natin yung third telco, Algeru Fresco. Yung mga gusto po, may mga itanong po, isulat nyo lang po, lang po nyo sa comment section at hinihintay ko pa po si Harry Roque. Natutuwa ko sa sinabi ni Sir Roque na Manigas de Lima and Gascon. Tanong ni Amy,
ask if tatakbo po ba siya sa Senado 2019 at if oo, maipapangako ba niya suportahan niyo ang Pangulo na against sa corrupt like Binay na sinuportahan niya before federalism. I will ask po that. I'm planning to ask questions and syempre itatanong ko rin yung tungkol sa pamaypay, no? Na akong nakakita rin. So, let's wait po kay Secretary Roque. I think he's charging his phone. At tanong ni Jem Meg, Ma'am Sass, baka pwede nyo parating sa Pangulo ang kabagalan ng proseso ng SSS. Sobra baka talagang nawala na pera ng mga pensyonado at kinurakot ng mga opisyalis. Alam nyo po, ang maganda pong kausapin sa SSS, si Mr. Pompey Lavinia. Kasi di ba sa SSS si Pompey Lavinia? Maybe you could ask him about it. Meron po siyang Facebook page and he is actually very, he answers a lot of questions. He will answer your question. He gives time. Si SSS Commissioner Pompey Lavinia. Meron po siyang page. At, sino pa ba? Maraming salamat, Madam Sass, sa live streaming watching here in Singapore. Ayan po, pasensya na po, hinihintay po namin. Sabi ni Sean Ramon, paano po natin masisigurado na di ginagamit ni Harry Roque ang DDS para on his own political plans? I think the president, I think kung may gaga, I think the president will be the first one who would tell us na nanggagamit lang si Harry Roque. Right now, wala namang ganung sinasabing Pangulo. Pero yun po, marami na po kami na pag-usapan. Hinihintay ko lang po si Harry Roque mag-online ulit. Hey Mike Lopez, Mike Acevedo Lopez. Ayan. Hi Miss Sass, interview naman po si FBP to give fair side of the story. Topic is foreign relations. Alam mo, Duterte. Nadiligid sa kaalaman ng iba na, I supported Lenny during the elections. Pero pagdating sa foreign policy, I was more in favor with the stand of BBM. Kasi BBM stand during that time was the same stand of President Duterte to pursue bilateral talks with China. And I actually was like so amazed and so happy na BBM. I think BBM was the only candidate, the only vice presidential candidate during that time. And I think Cayetano as well. Kasi Cayetano was just echoing Duterte's stand. Pero si BBM yung nakita ko noon. I think it was November 2015 or October 2015. Sabi ni BBM na we should pursue bilateral talks with China. That's still the best option. And I do believe in him because, as an international relations scholar, that's really the best and most efficient option in order to, solve interstate conflict. At sinabi ko yan kay BBM, ha? Diba? Sarap-harapan ni BBM. Nung nandun ako sa bahay niya, sabi ko kay BBM, hindi ko po kayo sinuportahan ng election si Lenny po, pero I really like your foreign policy. Your position dun sa China, I liked it. So, at witness si Franco Mabanta. Nung sinabi ko yun, kasi nasa isang room kami. Diba? 3 kami. Charot. Nasa isang room. Charot. Hindi. So, yun. So, we will wait for Spokes kasi I think, oh my God, ano nangyari kay Spokes Roque? Okay. Ulitin natin. Si Spokes Roque. Kukontakin po natin siya uli and hopefully okay na. Yung mga tanong nyo po, paki-ano lang nyo po, pakitanong yung mga gusto po ninyong itanong, pakisulat nyo lang po sa comment section. And, wait a second. Wait, ano ba nangyayari? Sandali lang po, ganito po talaga pag live. Medyo mahirap po. Tignan natin. Okay.
think alam ko na yung programa. So, let's see. Wait a second. Hala, hindi ko na makita. What's going on? Sandali lang po ha. Ano nangyayari? Okay. I think nagkakaroon ako ng problema sa... Okay, hindi ko mabuksan ang aking FaceTime. I don't know why. Pero sandali lang po ha. So ito po. Okay, sandali. I think I have to restart. Magbabalik po ako sa part 2 po ng interview na ito. And magkita po tayo sa part 2. Pasensya na po kayo at ganito talaga pag live. Kailangan ko po ata mag-restart. I'm gonna see you sa part 2. Sandali lang po.